Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang iba't ibang anyong tubig sa Pilipinas. Ang una ay ang ilog. Ang ilog ay mahaba ngunit makipot na anyong tubig na napaliligiran ng lupa. Ang tubig nito ay umaagos patungong dagat. May isandaan at tatlumput dalawang ilog sa bansa. Ang ilog ng kagayan ang pinakamahaba at pinakamalaki sa Pilipinas. Ang pangalawa ay ang dagat. Ito ay malaking katawang tubig na maalat at higit na maliit sa karagatan. Ang West Philippine Sea at Dagat ng Sulu ay ilan sa mga halimbawa nito. Ang ikatlo ay ang karagatan. Ito ang pinakamalaking anyong tubig. Ang karagatang Pasipiko o Pacific Ocean ay matatagpuan sa silangang bahagi ng Pilipinas. Ang ikaapat ay ang Golpo. Ito ay bahagi ng karagatan at karaniwang nasa bukana ng dagat. Ang Golpo ng Moro ang pinakamalaki sa Pilipinas. Ang ikalima ay ang Lawa. Ito, ang anyong tubig na napaliligiran ng lupa. May limamput siyam na lawa sa Pilipinas. Ang Laguna, Lanao, Taal, Mainit, Naujan, at Buluan, ang anim na may pinakamalaking lawa sa bansa. Ang ika-anim ay ang Talon. Ito ay anyong tubig na bumabagsak mula sa mataas na lugar o dalisdis. Ito ang pinagkukunan ng lakas o hydro ang talon ng Maria Cristina sa Lanao del Norte at botokan sa Laguna at nagtutustos ng elektrisidad. At ang ikapito ay ang bukal. Ang bukal ay tubig na mula sa ilalim ng lupa. May mga bukal sa Albay at Los Baños sa Laguna. Ang ikawalong halimbawa ng anyong tubig ay ang look. Ito ay bahagi ng dagat na papasok sa baybayin. Ang look ng Maynila ang itinuturing na pinakamainam na likas na daungan sa dulong silangan. At ang pinakahuling halimbawa ng anyong tubig ay ang kipot. Ito ay makitid na daan ng tubig na pinagdudugtong ang dalawang mas malaking anyong tubig. Ang kipot ng San Juanico sa Visayas ang humahati sa Samar at Leyte. Samantala, pinagdurugtong naman ng San Juanico Bridge ang Samar at Leyte.